morning guys! Happy Saturday! Galing kami sa gym. Papasok kami ngayon sa supermarket kasi magluluto tayo ng something yummy. So, andyan yung market na lagi kong pinupuntahan guys. Hindi pa ako nakapag-vlog dyan. Pero, Spanish Caribbean supermarket tayo papasok kasi kailangan natin ng eggplant. Talong na malaki eh. Honey, can you hold my phone? Mas madaming car. Tawid. Coconuts. Let's get join this. Aha. Kailangan ko ng fresh basil. Basils are usually here. Here. It's not fresh though. Is this big enough? That one. Yeah, two? How about look? Does it look okay? Yeah. Nakabili kami ng talong guys, pero yung basil nila hindi fresh. So binalik ko, pupunta tayo ngayon sa ibang supermarket. Tingnan natin kung may fresh basil ba sila. Tapos itlog, kailangan ko ng itlog. Okay, mabilis lang tayo doon. Isang item lang ang nabili natin guys. Dito kami sa ibang tindahan guys. Nakakuha na tayo ng cheese. Kailangan ko ng eggs. One. I think it's the bone on the end. Yeah, it's that one. This turkey sausage? Yeah. Yeah, it is. Oh, looks so good. Let's go for some. Okay. Walang sabaw, kunti lang sabaw. Masarap yung turkey sausage nila. Ito yung paborito ko. Kailangan natin ng asin. So, nakakuha na tayo ng breadcrumbs, guys. Mamaya pagdating sa bahay, sasabihin ko sa inyo paano lulutuin ko. Ha? Salt. We need salt. Powder, sea salt. Oh, yan. Oh, this is so good. It's fresh. Just to have it over there. Where? Tapos na ang grocery check namin. Babayad na kami, tapos uwi sa bahay. Pagluluto po tayo. Hello! Bakit blurry ang aking camera? Ayan na, nag-pick up na siya guys. So, nandito na kami sa bahay guys. At magluluto ako ngayon ng eggplant parmesan. Full Italiano. Pero, hindi po siya kumakain ng pasta. Wanna say hi? Say hi! Eggplant. Kasi talong nga siya ang lulutuin natin. Is eggplant parm your favorite? No? It's not your favorite food? Eggplant first. Kasi kailangan tanggalin yung tubig sa eggplant, guys. Kasi matutubig po siya na gulay. So, ito lang yung mga ingredients binili namin. Ayan. So, mag-prepare na tayo. Maghiwa lang ako. Kasi kailangan nating tanggalin ang tubig sa eggplant. Ay, nandito pa. Oh! Itlog. Okay. Supas. Great. Ito yung klase ng talong na kailanganin natin. So, let's get the knife. I-slice na natin siya into pabilog. Perfect. It's better to have more than enough than not enough. I think getting two of them was a good idea. Because look how thin that is. You can do. Nilalagyan namin siya ng asin guys para lalabas yung duga ba, yung liquid, yung juice ng talong para hindi siya, para mag-crispy siya mamaya. So asin, konti lang naman. Parang ampalaya. Ganyan. Tapos ito, ayan, madami ang nagawa namin. Kasi dalawang talong. Sabi ko kasi sa asawa ko isa lang. Gusto niya dalawa. So, ini-slice ko ang dalawang talong. Malalaking talong yan, guys. So,
So, ayan. Maglalagay. Lagay ko lang sila dito. Ganyan. Hindi pantay yung pagka-slice ko. Ito, manipis. Sana hindi siya masunog mamaya. Tapos, ito lang yung asin. Sea salt ang gamit ko, guys. Tapos, ayan. Tapos, baligtarin natin. Lagay dyan. Ganyan. Lagay dyan, ganyan. Ayan guys, mag-aantay lang tayo ng 45 minutes. Tapos, pipretohin na natin siya. Paper towel ang basa. Yung duga. Yung juice ng talong. Ayan. Yan, basang-basa. Pero, ang gagawin natin ngayon, i-prepare natin yung pang-butter natin. So, kailangan natin ng breadcrumbs. So, ilagay ko lang siya dito. Ganyan. Tapos, itlog dito. Tapos, dito yung harina. May harina o dito. Lagyan na natin. Madami. So, ang harina, kailangan natin ng asin. So, asinan natin siya. Yan. Hindi masyadong madami. Tapos, itong itlog, kailangan din natin ng asin na konti. Ang gagawin ko, maglagay ako ng black pepper dito sa harina. Yeah. Medyo madaming itlog ang kailangan natin kasi madami-dami ang talong. So, 4 na itlog ang inaano ko dito, guys. Nilalagay ko dyan. Grated cheese, lagay ko dito. Lalagyan natin ng konting grated cheese dyan. Tapos, may oregano tayo dito. Dried oregano. A little bit of oregano. So, mix natin. Kailangan kati muna. Ang bango. Cheers. Coffee break. So good. Okay, doke. Lagay na natin ang eggplant dito sa butter. Ganyan. Butter. Dito sa harina ba, ganyan. I-coat natin siya. Ganyan. Tapos, lagay sa itlog. Ganyan. Tapos, lagay sa breadcrumbs. Ganyan. Ayan. Lagyan natin sa plate. Ganyan. Ganyan. Cooking, frying. Tapos na ma-fry ang eggplant. Gamitan natin ng fresh basil. Alright, get it. Spoon. Okay. Just a base. Eggplant. Ayan.
sauce. Too much. Mozzarella cheese. And madami pong cheese. Tapos lagyan natin siya nito. Ito. What? The parm, shredded cheese. Nakalimutan ng basil. Okay. Takpan natin siya. Oh gosh, it's in. Okay, let me do it. 400 degree for 30 minutes. Okay, let's start the timer. 30 minutes. Luto na. Looks yummy. Look at the cheese. Okay, ready? Look at the cheese. Oh my god. Perfect. Good. That's so good. It's came out really good. Yeah, I really like it too. Parisa natin ng wine. Kunyari, totoong Italiano tayo. Oh, I got it. Wow. Wine. Cheers! Ang bango. Oh, this wine is so good, honey. Ang sarap ng wine. Matamis siya, guys. Meron tayong cake, chocolate cake. Meron tayong prutas na grapes. Actually, last week pa to, guys. Parang maasim siyang konti, pero matamis.